Happy birthday. Shane, may deliver ka. Lika. Smile ka, Shane. Kabango naman ni Shane. Shane, open mo daw, Shane. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Shane! Happy birthday, Shane! Kalungkot lang ito. Shane, happy birthday! Lapit mo, kunin mo yung ano. Gusto mo sa kanya yung t-shirt niya, te? Kunin mo yung ano, sa'yo daw yan. Sino ba nagpadala ng ganyan? Ay, umiyak si Shane! Umiyak siya. Kunin mo. Pinadalata ni Darren yan eh. Happy birthday, Shane! Kunin mo yung mga regalo mo. Birthday. Kunin mo na yung regalo. Suot mo, pasal mo. Kunin mo na. Sino mo nagpadala yan? Lagay mo sa sombrero. Wow, sumexy ang sexy naman. Picture ka lang, kuya. Picture ka lang. Picture ka lang, kuya. Kunin mo yung regalo mo. Picture kayo, te. Birthday! Dali, picture kayo, te. Family picture. Kuya, family picture. 1, 2. Yan na naman ang gusto mo na. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Sing. Ito, Shane, para sa'yo. Ito pa. Ito, galing kay Ate Che. Madali pa ito kayo.
daw, Shane? Ano wish mo? Sana mawala ng COVID-19. Oh, sana daw po mawala na ng COVID-19. Ano pa, Shane? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, O, mag-wish ka daw muna. No, para sa'yo. Anong wish mo? Anong wish mo? Pag nakimal, wish mo. Sana kumaba pa ako lalo. Yay! Happy birthday!